Posibleng abuton pa ni nagkapirambulan ang abnormalidad kang bulkan mayon. Ini ang kinumpirmar ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. sa iyang pagbisita sa Albay. Ang posibilidad na inian base sa indang mga pag-aadal asin aktibidad kang bulkan mayon poon kan taong 2014 sundo 2018. Normality kasi ay depende sa gaano katagal masusustain yung supply ng magma from below hanggang taas. Sa experience, sa apat na senaryong inahanda ng DOST FIVOX, kadalasan ay mga months ang binibilang. Sa ngayon, mabagal. So kung mabagal ang labas, mas matagal. Kasi kung gusto mong sa Mayon Volcano, ang eruption na maikli ay mas either explosive or yung eruption period in between the previous ay maikli lamang. Kasi ang tawag ngayon ay magmatic, non-explosive magmatic eruption or effusive eruption. Lumalabas lang ng dahan-dahan. Wala tayong nakikitang parang lava fountaining. Sa ngunyan mantinido sa alert level 3 ang bulkan mayon. Gikan sa crater ka iniabuto na sa 1.5 kilometro ang lawig kang pigbubulos kaining lava sa kahalabaan kami isi asin bonga galis. Sa laog ning 24 oras, mayo mani naitalang volcanic earthquake alaga 265 na ang naitala digding rockfall events. Mantang 5 ang naitalang pyroclastic density current events. 889 naman ang naitalang tonelada ng sulfur dioxide flux. Sa ngayon, yung ashfall is manipis lamang. Manipis talaga. Manipis lang. Ang possible na effects nito, of course, yung ka-irritate sa mga, yung sa lalamunan, yung tabaga, kung makapal. Pero yun nga, pwede sa ngayon, ang kailangan lang is consult siguro ng face mask. Katakod kay ni maigut manggiraray ang pagpatanig kang FIVOX sa publiko. Ibitara ng GAD ang paglaog sa 6 km danger zone huli ta peligroso na ining maray. Siring man, pigpagirumdumang kang FIVOX ang kaap na pirming patanidan ang sa indang mga piloto na pagbawalan ng GAD ang mga ini na magpalayog harani sa summit kang bulkan mayon. Mientras tanto, sa partial evacuation report kang Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO, alas 5 nin hapon kasudma, Hunyo 18, total na 5,741 pamilya na o 19,796 na individual ang nasa evacuation center ngunyan. Sa Banwaan Candaraga, 842 na pamilya na ang bilang kang pamilyang bakwit o total na 3,014. 919 pamilya o 3,219 individual naman ang total na bilang kang bakwit sa Kamali. Sa Ginubatan, 867 pamilya o 2,962 na individual naman ang bilang kan mga evacuees. Sa Tabaco, 447 pamilya o 1,617 individual. Malilipot, 911 pamilya o 3,283 na individual. Santo Domingo, 1,688 pamilya o 5,463 na individual. Mantang 57 pamilya naman o 218 individual naman ang total na bilang kan evacuee sa syudad ni Ligao. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.